Nais niyo bang alamin ang mga paraan kung paano magiging epektibo ang distance learning para sa inyong mga anak? Panoorin ang video ito para malaman nyo kung paano. Keep on watching to learn something. Hi guys! Welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet, please consider to subscribe and you can also hit the notification bell para updated kayo sa mga latest kong video. Thank you! Ang school year 2020-2021 ay puno ng isang mala roller coaster na pag-a-adjust dahil sa dami ng pagbabago na magaganap sa sistema ng edukasyon. At upang matulungan ang mga magulang na kagaya nyo, narito ang ilang mga paraan kung paano nga ba magiging epektibo ang distance learning para sa inyong mga anak. Ang distance learning ay isa sa mga teaching modalities na gagamitin ngayong school year 2020-2021. Simulan na natin. Ang unang paraan upang maging epektibo ang distance learning para sa inyong mga anak ay bumuo ng kaaya-ayang kapaligiran para sa pag-aaral. Ituring po natin ang distance learning ay katulad lamang po ng regular schooling na ginagawa nila sa paaralan. Kailangan pa din natin silang sanayin sa mga nakaugalian ng gawin bago pumasok sa paaralan. Halimbawa po, kailangan nilang gumising ng maaga, kumain ng almusal, ihanda yung sarili, maligo, magsipilyo at magbihis ng kanilang uniforme. Pero dito po sa distance learning, gagawin pa rin nila ito maliban lamang sa pagsusuot ng uniforme. Kailangan lang po na magsuot sila ng tamang attire ng damit kapag sila ay haharap sa kanilang mga teacher para sa kanilang distance learning. Huwag po nating hayaan ng mga bata na pagbangon ay diretso na agad sa kanilang pag-aaral sa inyong mga bahay. Para po kasing walang transition na nagaganap dito. Kung pagising nila, diretso na agad sila doon sa kanilang pag-aaralan. Kung nating hayaan na mag-aaral sila na hindi man lang nila ayusin ang kanilang sarili. Lalo na po at haharap din sila kay teacher kahit na sabihing distance learning lamang at sa computer o gadget lamang nila makikita si teacher. Mas mainam pa rin po na sila po ay haharap ng maayos sa kanilang mga guro. Kung medyo tinatamad pa po sila na ayusin yung sarili nila, pwede po natin silang i-motivate na ano ka ba anak? Di ka ba mahiya kay teacher? Baka mamaya makita ni teacher yung tululaway mo kapag nagharap na kayo sa computer. Para po at least magising po yung sistema ng bata at maisip po niya na ay oo nga, kailangan ko ng maghanda para sa aking pag-aaral. At kapag nakahanda na po sila, maaari nyo na po silang papuntahin doon sa designated area na inilagay ninyo sa inyong mga bahay para sila ay mag-aral. Para naman po yung kanilang lugar na pag-aaralan ay maging good ambience for learning, maaari po kayong maglagay ng mga dekorasyon na may kinalaman sa edukasyon doon sa kanilang study place. Kung sila po ay mga bagets pa or maliliit na bata, maaari po kayong maglagay ng decoration ng mga letters, ng mga shape, ng mga color, para makita po nila na ay eto yung aking lugar kung saan ako ay dapat mag-aral. At kapag naman po ang mga anak nyo ay malalaki na, maaari nyo pong tulungan sila o encourage sila na ayusin yung kanilang lugar kung saan sila mag-aaral at ilagay na doon yung lahat ng mga gamit na kakailanganin nila. Para po maset yung ambience na kapag nandito ako sa lugar na to ay kailangan kong mag-aral. Iwasan nyo po na ilagay sa lugar kung saan mag-aaral ang inyong mga bata yung kanilang mga laruan or yung mga ibang bagay o ibang gamit na hindi naman kailangan sa kanilang pag-aaral. Kasi po makakadistract po ito sa kanilang pagka-focus doon sa kanilang gagawing pag-aaral. Kaya po much better na bigyan nyo po ng separate place kung saan ilalagay yung kanilang mga gadgets, mga toys, at iba pang bagay na gamit sa paglalaro at separate place din po yung mga bagay na gagamitin nila sa kanilang pag-aaral. Sa ganito pong paraan, magkakaroon po ng distinction ang lugar sa inyong mga bahay from a regular place to a learning environment kung saan doon mag-aaral yung inyong mga anak. Yun
po ay dumako na tayo sa pangalawang paraan kung paano nga ba magiging epektibo ang distance learning para sa inyong mga anak. Pangalawa po ay, alamin ang mga ayaw at gusto ng mga bata. May mga bata po kasi na ayaw humarap sa camera. Yung mga shy type po kung tawagin. At ito po yung isa sa mga dahilan nila kung bakit ayaw nilang umattend ng kanilang klase sa online. Kaya po, maaari niyo pong kausapin ng inyong mga anak kung ano ba yung mga ayaw at gusto nila. Kung sakali nga po na ayaw humarap ng inyong mga anak sa camera dahil nahihiya sila, maaari niyo po silang tanungin kung bakit. At maaari niyo rin pong kausapin ng kanilang mga guro at sabihin ang nais ng inyong mga anak. Baka naman po maaaring pag-usapan na kahit naka-off na po yung camera ng inyong mga anak, ay payagan na ng kanilang mga guro. Basta lamang po maka-attend sila ng online class. At kapag po may mga activity naman po na ayaw gawin ng inyong mga anak, yung kahit anong pilit nyo po ay ayaw pa rin po niya talagang gawin, ang tip po dyan ay maaari po kayong maglagay ng timer kung saan isa-set nyo po yung time kung hanggang anong oras dapat gawin ng inyong anak yung activity, at kapag tapos po nung oras na yon ay dapat tapos na rin po na gawin yung activity. Maaari po kayong mag-download nung sand timer na tinatawag. Mas click po yun sa mga bata kung saan nakikita nila kung ilang oras na lang yung natitira sa kanila para gawin yung activity. At least, hindi po kayo ang nagpo-force sa kanila para gawin yung activity, kundi yung oras na inilaan lamang sa kanila. Simulan nyo po sa mababang oras, halimbawa 10 minutes, hanggang sa araw-araw po ay padagdag na ng padagdag ang oras na inilalaan ng inyong mga anak sa kanilang mga gawain hanggang sa makasanayan na po nila ito. At ngayon po ay dumako na tayo sa pangatlong paraan kung paano nga ba magiging epektibo ang distance learning para sa inyong mga anak. Ang pangatlo po ay, huwag mabahala. Marami po kasing mga magulang ang nag-aagam-agam kung matututo nga ba sa distance learning ang kanilang mga anak. Katunayan nga po, may mga ilang magulang ang hindi in-enroll ngayong school year ang kanilang mga anak dahil nag-aagam-agam sila kung meron bang matututunan ang mga anak nila sa ganitong klase ng pagtuturo. Kaya po, iminumungkahi na bilang magulang, huwag po tayong mabahala sa magiging resulta ng pag-aaral ng inyong mga anak. Kumbaga po, maging flexible po tayo. Hayaan lang po natin na maging flexible ang mga bata. Kung paano ba nila didiskartihan yung mga lesson na meron sila at kung paano nga ba nila matututunan ito kahit hindi nila kaharap ng face-to-face si teacher. Maniwala lamang po tayo mga mamis na kaya yan ng ating mga anak. Maging lagi po tayong positibo sa bawat bagay na ating gagawin. Learn from our experience. Wala naman pong masama kung hindi nag-workout yung una nyong ginawa sa inyong mga bahay para matuto yung inyong mga anak. Maari po nating i-trial and error yung mga step na ginagawa natin para tulungang matuto yung inyong mga anak. Kung ano po yung sa tingin nyo ay nakatulong, ulitin nyo po. Kung yung mga hindi naman nakatulong, huwag nyo na po ulit gawin at isipin nyo po kung ano yung naging problema dito. Iwasan po natin ang pagiging negative. Kung meron po tayong nakikitang problema, maging isa po tayo sa solusyon at huwag na po tayong dumagdag pa sa problema. Kagaya nga po ng mga sinabi ko na, lahat po tayo ay nag-a-adjust dito sa new normal ng education. Kaya, let us give our part para maging matagumpay ang programa ng edukasyon ngayong taon. Mga mami, good luck po sa pag-assist ng inyong mga anak. Huwag po kayong manghinawa at maging positibo lamang po kayo sa inyong mga ginagawa. Always be an encouragement and strength of your kids in this kind of situation that we have. At iyan po ang tatlong paraan kung paano nga ba magiging epektibo ang distance learning para sa inyong mga anak. Kung meron po kayong mga katanungan, i-comment nyo lang po sa baba para mapag-usapan po natin sa mga susunod ko pang video. Any comments, any suggestion, any violent reaction are welcome here in my channel. Maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutang muli ay mag-subscribe at i-hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Bye-bye na po. God bless us all.